yung gamit natin na carb. Koso, sagad mo na para sulit, diba? Pagdigmaan. Nasa sayo naman yan kung gagamitin mo sa kabutihan o sa kasamaan. Ito pala yung jettings natin. Yung full tank ng radar natin ay umaabot siya ng 120 kilometers. Mahigit 123, 25 na kilometers ang per full tank niya. Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon sa inyong lahat. At muli na naman tayo nagbabalik sa ating panibagong vlog. So ito pala yung update natin dito kay Red na pula mga tropa, no? So naglilinis lang tayo ng carb dahil since last year hanggang ngayon hindi pa natin nalilinisan mga tropa, no? So babaklasin natin yung carb, tapos tatanggalin natin yung mga jettings. Tapos yun, parang revelation to sa jettings natin Alright mga tropa, no? So simulan na natin para mabilis tayong matapos at may pakita na natin yung jettings ng carb natin mga tropa. Alright. Alright mga tropa, so nabaklas na pala natin tong ating carb mga tropa, no? So ito pala yung gamit natin na carb, Koso. Nakikita ba? Koso KSR 28mm. Ano? KSR Evolution. So ito lang yung gamit natin mga tropa, no? Tapos itong motor natin lahat yan all stock pa, wala pang karga yun mga tropa. So ito lang yung baon natin, carb lang ang baon natin mga tropa. So ito yung lilinisan natin ngayon mga tropa na. Alright mga tropa na. So ito lang kasi yung baon natin tuwing nagra-rides tayo. Naka 28mm tayo na carb. At yung makina pala natin mga tropa pure stock yan, wala tayong ginagalaw dyan, hindi tayo nagkakarga, all stock yung makina natin mga tropa na. So motor pala natin mga tropa new breed 2011. Yan mga tropa, kita ba? Medyo madilim. Itaas natin ng konti para makita. Ayan na, kumapit ayun ng dumi mga tropa. Napakadumi. Kailangan nating maglinis. So far naman mga tropa, kahit 28mm lang yung baon natin na pangdigmaan. Sumasabay pa naman sa mga stock kahit na yung motor natin is old gen na. Kahit old gen sumasabay pa rin. Di pa naman tayo naiiwan. Hindi pala ako nagkarga mga tropa, no? Kasi hindi pa kaya ng budget yung magkakarga tayo. Pero sa mga nakakabili ng mga motor na kargado, napakalaking napakalaking panalo nyo na dun pag ganun na nakabili kayo ng kargadong motor. Hindi na kayo lugi dun mga tropa, lalo na kung maganda yung mga pagkakagawa, tapos maganda rin yung mga kinabit na pyesa. Grabe, sulit na yun. Tapos kung balak nyo rin na magkarga, isagad nyo na.
Kung may pera naman kayo, sagad nyo na mga tropa. Lalo na dito sa mga FI, diba? Pag FI kasi, pag nagkarga ka sa FI, ang pinakamataas yata is 290cc. Tapos napakamahal lang nga pag ganung FI yung motor mo, tapos kakargahan mo. Pinakamababa na yata yung 15,000. Karga lang yun ha. Tapos siyempre pag ganun na FI yung motor mo, hindi pwedeng hindi ka mag ECU. Kailangan dapat naka ECU ka dun. Pero dito sa mga katulad ng motor ko na carb type, pag nagkarga ka, yun lang naman yung papalitan mo doon. Magpapalit ka lang ng black. Tapos siyempre pag pagkargado yung motor mo, kailangan mo mas malaki ng carb kesa dito. Mga 32 o yun 32mm na carb. Isagad mo na para sulit, diba? Pangdigmaan. Diba, nagkarga ka na nga, hindi lubos-lubusin mo na, diba? Nasa sayo naman yan kung gagamitin mo sa kabutihan o sa kasamaan. Nasa sayo na yan kung gagamitin mo sa pangwaswasan, pang daily o ano, ikaw nang bahala dyan. Pero pag nagkarga ka, siyempre kailangan yung mga sulit na pyesa na yung kakarga mo para walang aberya. Kasi sa akin mga tropa, stock lang, okay na ako doon. Alright, so ito nga pala yung jettings natin. Babaklasin natin mga tropa, no? Uy, huwag kang sumama. Ay, sumama. Patay. Sumama siya mga tropa. Pero sakto na rin para malinisan. Sumama siya. Alright. Yun, nabaklas na natin mga tropa. So ito pala yung jettings natin. Ayan na, 112. Ayan. Tapos tatanggalin natin to. Titingnan natin kung anong setup na to. Ayan. Tanggal. Ito mga tropa, 48. Alright mga tropa na. So ito pala yung kon natin, no? 48. Yan, 48. So 112, 48 yung setup ng 5 natin. So ang gas consumption pala natin, yung full tank mga tropa, is umaabot siya ng 120 na kilometers. Tapos siyempre matipid na sa gas, may power pa. Yon. So ito yung setup ng carb natin mga tropa. Yan, 112 by 48. Yan yung setup ng carb natin. Titignan naman natin dito sa may karayom kung ano yung setup ng karayom na. Oh, lumipad. So yung setup ng karayom niya mga tropa, nandito lang siya sa pangalawa sa taas. Ayan, pangalawa sa taas. Kikita ba? Ayan, pangalawa sa taas. Yun yung setup ng carb natin mga tropa. So
Nagustuhan ko yung ganitong setup kasi matipid na sa gas, tapos nakakasabay din. Siyempre hindi naman tayo waswasero. Yung full tank ng radar natin ay umaabot siya ng 120 kilometers. Mahigit 123, 25 na kilometers ang per full tank niya. I-comment nyo naman dyan mga tropa kung matipid na ba o hindi. So yung setup na naka 28mm na carb tayo. So mayroon din pala nagtatanong sa atin mga tropa, no, kung bakit na hindi pa raw tayo bumibili o hindi tayo nagbibili ng FI na radar FI. So isa lang naman may sasagot ko sa inyo mga tropa, no. Napakalaki kasi ang maintenance ng FI compared dito sa carb. So tignan nyo na lang, kagaya na to sa carb nya, tayo na lang yung naglilinis. Kasi pag yung sa throttle body kung hindi ka marunong, kailangan mo pa nang pumunta sa mga mekaniko, diba, para palinisan. Pero itong carb type kahit ikaw na yung mismong gumawa, diba, napakalaking bagay na yon, napakalaking tipid mo na yon pag carb type ka. Tapos sa maintenance naman, mas malaki talaga ang maintenance ng FI kaysa sa carb. Although sabihin natin na matipid talaga yung FI mga tropa, no, pero pagdating naman sa maintenance talaga ay napakalaki na magagastos mo. Unlike sa carb mga tropa, kung may alam ka ng kunti sa motor mo, pero dapat talaga may alam ka talaga sa motor mo. Ikaw na yung mismong gagawa, diba? Ito mga pala mga tropa, no, madagdag natin itong air screw. So ang turns natin dyan 3 ikot lang to, sakto 3 ikot. Yun, madagdag ko lang para yung mga susubok alam na kung ano yung gagawin, diba? Mali pala, ito pala yung air screw. Ito pala yung air screw mga tropa, ito. So 3 turns dyan. Alright mga tropa, so natapos din tayo. Kakapit na natin tong ating carb mga tropa. RPM pala natin mga tropa is nasa 1.5. 1.5. Alright mga tropa, so natapos na tayo maglinis ng ating 28mm na carb. Tapos naipakita na natin yung jettings natin mga tropa. So 112 by 48 yun yung jettings niya. Tapos yung sa karayom is nandun lang sa pangalawa sa pinakamataas. Alright, yun lang yung vlog natin mga tropa. Parang mas ng tawag mas maging buo yung tunog ng carb natin, yung motor natin, no? Alright mga tropa na, so salamat sa inyong lahat. At dito na matatapos ang ating vlog. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po
sa next na rides natin mga tropa. Magra-rides tayo kasama natin si Mr. Ben Moto. Alright,